baby loves, welcome to my YouTube channel. Kung bago pang kayo, please like and subscribe. So ngayon mga baby loves, yung topic natin ngayon kung paano mag-on ng Super Things. Make sure nga nandito na kayo sa YouTube studio natin mga baby loves para madali lang tumatapos yung tutorial natin. So nandito na ako sa aking dashboard. So pag dito na kayo sa dashboard mga baby loves, pindutin nyo lang yung dollar sign mga baby loves. Yan. Pindutin natin yung dollar sign. So, dito na tayo. Mayroon ditong overview at shopping, membership, and supers. So, pindutin natin yung supers mga baby love. Pindutin natin yung supers. Ayan. So, nakita nyo dito sa gilid mga baby loves, yung super things ko ay naka-blue na kasi gi-on ko na. Kasi kung hindi pa yan naka-on mga baby loves, naka-black pa yan. So, pindutin nyo lang. Make sure nga naka-blue siya mga baby loves. So, on na yan. So, ayun lang mga baby loves. Please like and subscribe. Sana po may natutunan po kayo dito. Thank you so much.